guys, it's me Fern again, and today's vlog, I will be cooking pork menudo. Itong ulam na ito, hindi talaga mawawala kapag may handaan sa Pilipinas. Medyo kapareha lang ito sa pork afritada. Pero itong menudo ay hinihiwa siya ng pa-cubes at masarsa.
Tapos ko na prepare yung mga sangkap. At ngayon, magluluto na tayo.
Ngayon guys, titikmen ko kung masarap ba yung luto ko. Thank you for watching guys, and comment down below if meron kayong ipapalutong specific dish sa akin next time. Take care and God bless.